For the ingredients, gagamit lang tayo dito ng 1/4 cup ng all-purpose flour, 3/4 cups ng sugar. Mas maganda kung yung color white yung gagamitin natin dito. Sa recipe kasi na to, washed yung ginamit ko kaya medyo brownish. 1 cup of milk, 1/4 teaspoon of salt, 1 cup unsalted softened butter, at half teaspoon ng vanilla. Para sa procedure, i-toast lang natin ang ating all-purpose flour sa isang saucepan. Make sure na nasa low heat setting lang ito. Ilagay rin ang ating salt, followed by the sugar. Tatandaan na dapat medyo mahina lang ang ating apoy dahil madali itong masunog. Kapag medyo na-toast na ang ating flour, sugar, at salt mixture, dahan-dahan na natin ilalagay ang ating milk. Tuloy-tuloy lang haluin ito hanggang sa ito ay lumapot. So habang tuloy-tuloy nyo lang siyang hinahalo, ayan, nagiging thick na yung ating mixture. Ayan, kapag nagpo-form na siya ng bubbles, pwede na siyang gamitin. Parang gravy-like na yung texture niya. Pero dito sa recipe na to, gusto kong itry kung mas magiging stable siya kapag mas thicker yung texture ng ating mixture. Ayan, parang paste or pasty yung kanyang texture. So, try natin. So, after natin siya ni-remove from heat, pwede na natin siyang i-transfer sa bowl. So, kung mapapansin nyo, sobrang thick ng ating mixture. At brownish siya kasi washed yung ginamit ko na sugar. Mas maganda kung yung white ang gamitin ninyo para white talaga yung ating frosting. Tapos, i-wrap natin siya with a cling wrap. Yan, ganyan. Idikit nyo mabuti yung cling wrap dun sa ibabaw ng mixture para walang magpo-form na parang film-like dun sa pinaka-ibabaw. So, i-flatten nyo lang siya ng parang ganyan. And then, kapag na-wrap nyo na siya, pwede nyo na siyang ilagay sa ref or sa fridge. So, after an hour ng
remove the plastic lang sa ibabaw. And then medyo scoop out na lang siya at i-mix. Ayan, sobrang pasty ng mixture natin. Next, i-prepare nyo lang yung butter sa bowl. And i-beat ito. I'm using a hand mixer. Yan, so tuloy-tuloy lang siya hanggang sa mapansin nyo na parang nag-iiba na yung color niya. Magiging parang medyo white na siya. Close to white. Ayan, so yung butter natin nagiging medyo maputi-puti na siya. So, pwede na tayo mag-scoop ng paunti-unti ng ating flour mixture. Ayan. And then, tuloy lang ulit sa pag-whip or pag-beat nito. So, unti-unti lang siyang ilalagay. Tapos, i-whip nyo ulit. Ayan. Sobrang makapit siya. Sticky talaga siya. So, we'll see kung magiging stable siya. Ayan. So, napapansin nyo kung nagiging thick na siya. Ang kagandahan nitong Ermine Frosting is hindi siya ganun ka-sweet. Sobrang masarap siya. Tapos, hindi siya matamis kagaya ng ibang frosting. By the way, I'm using medium to high speed ng hand mixer. Mas maganda kung meron kayong stand mixer para hindi kayo mahirapan paglagay ng flour mixture dun sa butter. Ayan, so finish na. Sobrang stable niya and thick. Ang ganda nito pag pinipe natin sa cakes or sa cupcakes. Ayan, so ito yung crepe, rainbow crepe cake ko na ginawa. Nilagay ko siya dyan sa filling. So thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel.